Usa kaming gabi, di ani mo kang angkol ug mga auntie. Tugutin isad ko ninyong mga og katahuran. Magandang gabi po sa inyo, mga kabisyo. Kumusta naman kaya ang mga lagay natin, mga angkol? Siguro sa inyo, katatapos lang siguro ang Christmas parties ninyo. O kaya naman, nakaschedule na anytime this week. Hindi na po pwede next week, This week na yan at nakikita ko na talaga na lahat po super excited, no? Sa mga wala pa pong Christmas parties. At syempre naman, sa mga tapos na yung Christmas party, kumusta naman din ang inyong mga lagay? Oo, yung mga umattend ng mga Christmas party, siguro yan. Andun yung sigawan, hiyawan. Oo, lalong-lalo na pag may mga raffle, di ba? Yan, raffle na mga, yung mga gifts na binibigay ng mga bosses. Ayan, tama-tama yan. Yung sigawan na nag-aakala mong ikaw yung mananalo, di ba? Pero pagkahinla, wa man ay mataong imong naong. Lami kayong lusion, yun ang kigol. At hello din sa mga kakatapos lang ng kani-kanilang mga Christmas parties, malamang medyo pagaw. Malat yung boses, no? Parang kumain ka ng balot, di ba? Parang may balahibo dito, di ba? Sakit-sakit man. Anyways, yung mga ngayon pa lang, no? Papunta pa lang sa parties, yung mga pauwi pa lang sa kani-kanilang mga bahay din siguro. Yung mga kakatapos lang. Ayun, sana nanalo po kayo sa raffle, ha? Kung hindi ka nanalo siguro sa raffle, abay, may inabot din naman ng mga door prizes, ha? Dapat siguro mga gano'n, no, mga kabisyo, no? Para everybody happy. Kahit na, binibigay lang sa atin siguro, 1,000 lang yun, o 1,070. Ang ganda no, no? Mata na niya tuloy ba to? Eto shout out pala sa mga taga San Agustin Bus. Ayan, St. Anthony Bus, Bensan, Tastrans, especially sa HR dyan, si Sir Jeff. At syempre kay Pareng Jinggoy. Kumusta, Mos? Ayan, andun tayo ng isang araw, at tayo po yung natutuwa na ang mga private sector, lalong-lalo na yung mga bus company. Ayan, medyo umuusad na yung grasya. Ayan, at kahapon o kagabi ba yung Christmas party nila? Sana nag-enjoy po kayo, no? At sana lahat po present kayo sa inyong pagmamaneho. Masinog dagang nagkasakit. Malusian, kaskigol, no? Ayan. Pero okay lang yan, mga kabisyo, no? After nyan sa sigawan at saka sa mga puyat, kailangan din natin, alam mo na, kailangan din nating matulog, magpahinga, mag-relax para, siyempre, hindi tayo magkakasakit. At sa gabing ito, mga kabisyo, ay naisip kong magandang pag-usapan natin ngayon. Ito tungkol pa rin sa mga nagaganap tuwing Christmas, tuwing Kapaskuhan. Pero ito yung specific na nangyayari tuwing bispiras ng Pasko. Kung sa pitsaharon, pitsa 20 na ron, no? We only have 5 days na lang bago ang Pasko. Pero yung bispiras ang pinag-uusapan natin. So, 4 na lang na araw. Kanindot, hoy. Handa na ba kayo sa bispiras ng Pasko, mga kabisyo? Siguro, handa na kayo, no? At ito yung pag-uusapan natin, no? Ano-ano yung mga pinaka hindi malilimutan o nakakatawang sandali na naalala nyo tuwing bispiras ng Pasko? Alam natin yan, no? Sa edad pa lang, mga angkol, no? May kanya-kanya tayong mga experience yan siguro. Ikaw karon, no? Nag-edad kag 50. 40. O kaya 60 na siguro, di ba? Alam natin yan, marami po mga ganap, especially kung ikaw, yung kabataan mo nasa probinsya. Nako! Marami pong ganap yan, mga kabisyo. Kaya punta ka na lang sa aking fan page, I-like and follow mo muna ako, Totoy Bato Official, at mag-comment ka doon, no? At saka malay mo, baka mabasa natin yung iyong comment, yung ano-ano yung pinaka hindi malilimutan na o nakakatawang sandali na naalala nyo tuwing bispiras ng Pasko. Siguro ang dami, no? Ito 1, 2, 3. Pero mamaya natin yan pag-uusapan. For the meantime lang, papakilala muna ako pala. Ako po si Totoy Bato, ang ating programa
9 p.m. hanggang 12 midnight, Monday to Friday. And of course, 3 oras tang magtutyanay, ha? Dinhi lang yan sa 90.7 Love Radio para mas lalong mararamdaman natin ang maayong Paskan. Mayong Pasko. Mas magandang marinig niyo muna ang ating Christmas song. Wow! Kanindot ba? Lami man ilusi og kigol.